Alam mo siya. Dito tayo sa bintana. Pumapatong tayo sa bintana. Meron akong gagawin. Magano daw siya. I-harvest ko daw yung mga aloe vera. Sige, samahan niyo ako mag-harvest tayo ng aloe vera, ha? Sige. Ayan, harvest tayo ng aloe vera. Harvest ko. Dito ko sa tuktok. Natin gamot to sa ano. Oo, gamot naman talaga to sa kung nakakalbo na. Ang dami. Koko. Dito ako. Tatong tayo dito. Bisin ko to lahat ng mga tanim ko kasi kunin na naman to ay iwanan. Lipat. Yan. Nabisin natin lahat. Sayang no, kawawa naman sa lavera. Talangga ko pa naman to eh. Talangga ko to. Lipat kami ng bahay. Pagdala din ako ng ano nito konti para dadami naman doon kung mayroong mataniman. Ito pa lang. Ito ang stress nilever ko sa mga mata. Diba? Pinumaga, pag gising mo, pag nandito ka na sa kusina na pure-pure. Yun. Makikita mo na itong saya nila. Diba? Ganda sa paningin. Sige. Dami din dito. Ito din. Dami dito. I-grind ko to. Tapos ilagay sa mga buhok nila na malapit na kalbo. Bakit ko naman kasi na-recommend to, kaya nasanay sila. O diba? Nakita din nila to sa ano, maganda daw to. Ilagay kayo, oh. Ako din pala na ano, magsako. Kasi ako din gagawa. Ako ang nag-recommend sa kanila. Alam mo yung ano nila, lahi nila, kakalbo, yung dalaga, nagpatubo na siya ng mga buhok. Hindi ko napapatin. Basta nagpalagay siya ng mga buhok, ngayon tumutubo na. Naglagay din siya nito. Yung kay ano, sa mudra, talagang demanding ba magpa-blind. Sinabihan ko naman kasi na ilagay sa ref, araw-araw niya ilagay sa buhok niya bago maligo. Diba? Ano muna, dami na eh. Ayan. Dito tayo, hugasan na natin to. Nilagay ko na dito na ano natin yung maliliit itapon ko. Okay.
maganda to sa buhok. Malapit na nakalbo ito. Pero sa kanya ngayon, haluan daw niya ng bawang. Sabay sa pag-grind nito. Ay, sa sa juicer. Hindi sa grinder pala. Sa juicer siya para yung juice na niya siya. Tapos ilagay sa sprayer para spray na lang. Haluan niya ng bawang. Sabi ko, ito lang naman. Dati, nanaman ko siya ganito. I-blend ko. Tapos, yan. Mag-ano na tayo. Ganun na natin. Dami mo siya. I-grind ko dito. Juicer. Sa juicer pala dito. With this one. Ano kaya ang nito no? Ang buhok magiging na. Sa atin, ganun lang siya, no? Ako naman kasi naturo sa kanya na para madali lang nga kunin sa ref kung nilalagay. Ginawa kong juice. Ngayon, may natuklasan siya na lagyan daw ng bawang. Marami na siyang bawang. Ipaubos daw ito para maraming stock. Kasi alam niya na iiwan to paglipat namin ng bahay. So sabi ko, magdala ako kahit konti kasi nakakasaya sa trabaho ko pag may nakita ko mga tanim na presko. Sabi na magdala ka. Sabi ko magdala talaga ako. Kaso lang, kung walang malagyan doon, bili daw siya ng paso. Sabi ko maganda yung dito sa harapan ng kusina. Wala siguro doon. Ayun ako, ewan ko lang. May lilipatan doon. Pero sabi ko, yung hindi boring, mga lipatan yung din ang katulong naman siya. Sabi ko, yung hindi, yung katulad dito ba na mayroon ako makikita, hindi ako boring. Sabi na hindi. Tapos yung kwarto ko, sabi ko, gusto ko, may sarili akong banyo at hindi ako nakatayo lang na maghiga. Tawa siya ng tawa. Pinto na tayo na siya habang nag-ano ko nito ng Malvero. Ang dami. Nasa pa siya. Busy pa ko ngayon. Nasa grocery. Namalingke siya. Yung Sabado. Busy ako. Maghapon naman ako dito sa kusina. Araw-araw naman maghapon. Pag Biyernes lang talaga pag Biyernes, parang relax din. Hindi magluto sila sa pang agahan. Hindi yung pang heavy. Pag heavy, magano sila sa gabi, magbili na lang sa labas. Yan, hindi nila ako pakialaman sa kwarto ko. Minsan, papasok naman ako dito, syempre, pagkulong tayo. Minsan, tayong binibigyan ng pagkain. Hindi na ako off ng Biyernes. Okay din naman na nalibang ako nitong whitey world. Kasi pag sa labas, ganun din. Gastos. Diba? Dito na lang. Diba? Tingnan lang ko
Lapit-lapit kayo dito din. Yan. Iba ma. Diyan na lang. Para magkwentuhan na lang rin. Habang nag... Ano pa dito? Diba? Wala na akong magluto eh. Kasi ang bulong mo daw mo dito. Hindi naman sila ano. Siyempre, respeto naman tayo. Tago-tago na lang. Tago-tago. At least alam naman nila. Siyempre, respetuhin na baka sabihin nila na busy tayo sa bahay ng bahay ni Kuya. Tulungan niyo ako. Tulungan, dala samahan. Daming aloe vera no. Isang isang puno lang na maliit yan. Tapos dumadami siya. Pag tingin mo dito sa kusina, habang may ginagawa ka dito, busy ka, nakikita mo yan. Yung galing sa kamay mo na pag-aalaga. Gusto ko naman kasi mga tanim-tanim, kasi dito wala kang space na mataniman. Ito pwede, kaso lang nakakatakot, baka mahulog tayo sa bako. Pwede naman yan dyan, yan na ganda. Lagyan ng mga kamatis. Kamatis na. Dami mga bish. Ang lulutuin ko naman ngayon, napakita ko na sa video ko. Kaya hindi ko na lang hanap na lang tayo ng iba. Ito, aloe vera. Harvesting aloe vera. Harvesting aloe vera? Tama ba yun? Baho. Kilikili ni Lolo. Tapusin ko na itong video ko kasi tumawag na naman. Bye! Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Babushi!